Isasakay kita! Mula sa anibersaryo espesyal sa Iriga City, Hiraya Music Festival sa Pili Capitol Grounds. Muling nagbabalik ang mga artist na sina Loki, at Nick Makino para magpasaya naman sa bayan ng Del Gallego. Sobrang solid na mga tao. Para sa inyo tong gabing to. Pangatlong beses ko na to and sobrang saya pa rin. Feels like the first time. Diyos mabalos sa inyong lahat. Itinaon ang konsyerto sa ika-85 foundation anniversary ng Del Gallego sa unang pagkakataon na ibigay sa mga residente lalo na sa mga kabataan ang hiling na selebrasyon. Upang mabigyan ng kasiyahan ang aming mga kabataan na alam ko pong sabik na sabik sa ganitong okasyon. We will make a great impact in the 1st District of Camarines Sur. Maraming salamat po. God bless the 1st District. God bless Camarines Sur. Sing Nantes, CSN.